Hello mga kaibigan! Welcome to Pisobilities, ang inyong gabay sa buhay pinansyal. And I'm your host, Francisco Colayco. Last week, our wealth partners' journey began. They got the chance to see how the stock market works when they visited the Philippine Stock Exchange, or PSE. They also realized that investing in the stock market has a high level of risk, but can also provide very high returns. So sa araw na to, magpapatuloy ang ating talakayan sa investing, kung saan pag-uusapan natin ang isa pang uri ng ownership investment na pwede ninyong pasukin. Ito ay ang mutual funds. Sa mutual funds, nagbabakas-bakas ang mga maliliit at malalaking investor upang makabuo ng malaking halaga. Sa paraang ito, makakabahagi sila sa mas maraming investment na mas mataas ang tubo at sa halip na matali sa isa o ilan lamang na investments. Very interesting and informative ang episode natin today. At marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa mutual funds sa pagbabalik ng Pisobilities after this short break. Pisobilities would like to thank U-Trade, the online stock trading platform of Unicapital Securities. For details, contact 823-5344 or 0999-885-7616 or visit the U-Trade website at www.utradeph.com. U-Trade, where financial freedom begins. Piso mo, palaguin mo. Piso mo, palaguin mo. We're back here on Pisobilities. Isa sa mga pangunahing pangangailangan sa buhay pinansyal ay ang pagkakaroon ng investments. But having investments must be well studied and of course, carefully planned. Kaya naman, kung gusto niyong pasukin ang mutual funds, samahan natin ang ating wealth partner sa kanilang financial session ngayong araw. Sabay-sabay nating alamin at pag-aralan ang mutual funds. Let's watch this. Sa session na ito, muli nilang makakasama ang isa sa kanilang financial coach na si Armand Benko. Bago pa tuluyang lumalim ang ating talakayan, alamin muna natin kung ano ang ideya ng ating wealth partners tungkol sa mutual funds. Okay, so magandang araw sa inyong lahat. Ang gusto kong i-discuss ngayon is yung, kasi miski na inaayos pa natin yung buhay pinansyal nyo, there are things na gusto namin na we strongly suggest, kayo pa rin na magde-decide, we strongly suggest that you get into right away. Before I get into mutual funds, paalala ko lang mabilisan, baka nabasa nyo na rin to, it's not originally mine. Mga C, letter C sa buhay natin. We want to have always the choice, to make the right choices, to have a chance para may pagbabago sa buhay natin, yung changes. Marami pang C sa buhay. Yung choice kasi gusto natin, tayo ang makakontrol. And then, part of yung chance, yung character natin. Are we going to be decisive, disciplined, and determined? And of course, yung change, may pagbabago sa ating cash. Kinakapos ba? Meron ba? O mabago na ang ating cash position in the sense na meron tayong mabubunot kung kailangan nating may bunutin. Either meron tayong i-expand, meron tayong gustong subukan, o meron tayong kailangan pondohan na pagbabago sa ating buhay. Yung 5 activities na sinabi ko kanina na halos gusto naming idikta na gawin nyo. Pero siguro for your case, seryosong pag-aralan dahil yung iba dito o yung isa dito nagawa nyo na. Yung mga sumusunod, follow your money, set a bare bones budget, know your debt, know your assets, tsaka narinig ko na rin, PTT. And then, culminating, after today's episode, is for you to open a mutual fund account. But before you get into opening a mutual fund account, allow me yung first 4 o yung 5 items na kailangan natin gawin. Yung follow your money, yun na yung unang assignment. Sinabi, sundan araw-araw yung pera nyo. Ang suggestion ko rito, syempre yung mga must-have, Kerwin, utilities, kuryente yun eh. Okay? Dapat meron ka nang naka-allot na budget. Yung follow your money habang gumagastos ka. Itong sinasabi ko, before kayo gumastos for next month, dapat meron kayong alam na bare bones budget.
para alam nyo kung tataas, may dadagdagan kayo kasi dinagdagan nyo yung like to have or meron kayo na dagdag na must have kasi bayaran ng edukasyon ng mga bata. Number 3, know your debt. Huwag nyo lang basta alam na may utang tayo sa ganito. Dapat kayo mismo alam nyo kanino, magkano, gano'ng katagal yung utang nyo doon. Ang pagsagot sa utang, Kerwin, Ulysses, kung meron kayong babayaran na utang, simple lang yon, you follow and be good. Anong sabihin nun? Bayaran nyo muna yung pinakamadaling matatapos yung bayaran. Kung may 5 pinagkautangan mo, 1 down, tapos mo na. Yung isa, 4 na lang. Hanggang 1 down, 3 na lang. And so on and so forth. And of course, keep track. Dapat natatrack nyo gano'ng katagal na lang. And of course, yung pang-4, know your assets. The reason why meron kayong listahan ng assets, para you are, yung isang C, choice and control, nasa inyo. Baka there is a time that you need to sell. Kasi importante ang isang aspeto ng asset. Is it an earning or appreciating kind of asset? Consider if there are things that you don't need, you don't want, you're not using, baka pwede yung ibenta para maging earning asset. Now, yung paborito kong initials na natutunan ko kay Mr. Colayco, purpose, target, timeline. For some of you, meron kayo nito. For the others, wala kayo nito. But what if you are able to come up with 100,000 pesos? Whether inutang yan, meron kayong binenta, meron kayong pinagkakitaan, or meron ka ngayon 100,000 pesos. Tapos kaya nyo mag-ipon 2,000 pesos every month. Ano ba ang relation, ano ba ibig sabihin ng purpose, target, timeline? Dapat napapakinabangan nyo yung investment nyo. This is just a simulation, but very real. Kung kaya nyo mag-ipon 2,000 pesos every month, 100,000, meron kayong pang-umpisa ngayon, sinasabi natin, after 5 years, dapat meron kang clear purpose, yung timeline mo 5 years, na meet mo yung target mo na magkaroon ng 100,000. Kung saan mo gagamitin yon, kayo na magsabi ko anong purpose. On the 10th year or after 5 years, meron ka na naman kukubrehin 358. Pang-expand mo ba yan ng negosyo mo, Ulysses? I do not know. Basta meron ka 358,000. Tuloy-tuloy mo pa rin. Ipon, 2,000 pesos every month. After 5 more years or on the 15th year, meron kang 1 million pesos. And on the 20th year, meron kang 2,463,000. This money, kinukuha mo pinupull out mo, ginagastos mo. Investing, pag nag-i-invest, kung naalala niyo yung unang seminar natin, hindi yan puro pasok ng pasok ng pasok. Ang totoong investor, at gusto natin maging investor kayo, pag may pinasok ka, meron kang ilalabas. At gusto mo, pag lumabas, mas malaki doon sa pinasok mo. Pag nagpo-purpose target timeline kayo, meron dapat hiwalay iba't ibang timeline. So, kailangan ma-appreciate nyo yung time value of money. Because there is a thing called inflation. Naalala mo yung interview sa'yo, si Ma'am Dolor, lagi niyang binabanggit yung pagtaas ng presyo ng bilihin. Ramdam na ramdam niya inflation yon. Okay? Sa mga kabataan naman, mas bata-bata, dapat concern nyo yung paglago ng pera ninyo kasi meron kayong panahon. Ano yung sabihin ng time value of money? Yung 10,000 pesos today, ito yung pinagkakaalalahanan ni Ma'am Dolor. Yung 10,000 pesos today, after 11 years, pag magre-retire na siya, kung 10,000 pesos ang kailangan niya ngayon, ang kailangan niya na pag-retire niya, 15,400 pesos. Kung tumataas ang presyo ng bilihin ng 4% a year, yung inflation rate na tinatawag. So imagine, kung meron siyang ginagastosan ngayon ng 10,000, kailangan meron na siyang 15,000 pag-retire niya. Pag-retire niya, wala na siyang sweldo. Ang concern niya, saan ko kukunin yung 15,400 na hindi na ako nagtatrabaho? Okay? Another appreciation of time value of money, yun kasi future value. Ito present value. Sabi ni Ulysses, hindi, may pera ako nandoon. Makukuha ko after 10, 11 years. Magkano makukuha mo? Mga 100,000. Oh, is that enough? I do not know. Because yung 100,000, 11 years from now, ang talagang halaga lang nun, value, is kung anong nabibili ng 64,900 ngayon. Kaya Kerwin, huwag ka masisilaw, magkakaroon daw ako kalahating milyon after 10 years. Hindi kalahating milyon ang halaga nun. Ang bilang nun, kalahating milyon. Pero yung halaga nun, definitely mas mababa because of, again, inflation. Maiging alamin ang inflation rate. Ito ang batayan kung magkano ang magiging halaga ng piso mo years from now hanggang sa pagdating ng araw ng iyong pagre-retiro. Make sure that your investments earn more than this inflation rate.
Ang maganda sa personal finance, because the C's in life, pwede kayong mag-umpisa, hindi kailangan sequential. One muna gawin natin. Oy, tapos na natin, tapos number 2. Tapos na tayo sa number 2, number 3. Pwede natin yan gawin sabay-sabay, miski na hindi tapos. Hindi siya sequential. Have you heard of mutual funds? Actually, ilito ako sa term na mutual fund. Ang pinaka-idea ko lang about mutual funds is investing. Meron ako idea about mutual fund, nababasa ko na siya everywhere, pero hindi ko siya naiintindihan. More on mutual fund session after this short break. Diyan lamang po kayo. Piso mo, palaguin mo. Piso mo, palaguin mo. Nagbabalik po ang Pisobilities. Mukhang nagiging interesado na ang ating wealth partner sa mutual funds. Magiging daan kaya ito para makapagbukas sila ng sariling mutual fund account? Panoorin natin to. Isang madaling pasukan, lalo na kung katulad ni Dolor na concern sa pagtaas ng presyo ng bilihin, itong mutual funds. Meron 3 klaseng mutual funds. I'm sure nakita niyo to last time na nagkasama tayo. Pero bigyan ko lang kayong update. Nung time na pinapakita ko to sa inyo, ang mutual funds sa taong ito, nasa 12 to 14%. Sa taong ito mula nung Enero hanggang nung panahon na una tayong nag-usap. Ngayon, it's 26%. So continuous na tumataas. Continuous ba? Tuloy-tuloy ba natataas yan? Hindi ko alam. Pero ang alam ko, pag hindi kayo pumasok dyan, hindi nyo pakikinabangan yan. Okay? Kaya, ang lagi lang namin paalala kapag pumapasok sa mutual funds, 2, kailangan, alam nyo na hindi siya sigurado, meron siyang risk, at para malabanan yung risk na yon, kailangan long term. Okay? So, ano ba yung mutual funds? Napakasimple lang. Merong iba't ibang gusto mag-invest, individuals like you and me, mga kumpanya, Ma'am Dolor, even our GSIS, SSS, insurance companies, even banks, at iba pang investor, sinasaka yung pera nila dito sa bihikulo na to. Itong bihikulo na to is driven by a fund manager ng mutual funds at dadalhin niya doon sa lugar na pinag-agrihan natin. Anong mga lugar yon? Meron kasing 3 klaseng mutual fund. Yung perang binakas-bakas, pinagsama-sama sa isang fixed income mutual fund, yung pera na iyon, dinadala sa lend type of investment. Diba? Lend and buy, naalala nyo? Yung equity o stock funds, yung perang binakas-bakas, dinadala naman sa buy type of investments, lalo na specifically stock market. Balance fund, kalahati, pinapautang, kalahati, binibili. Okay? Mas mataas ang risk ng equity mutual fund kaysa sa lahat. Mababa ang risk ng fixed income fund kumpara dun sa other 2. Yung balance fund, dahil hati, moderate yung risk. Simple lang kung bakit dapat nyo ikonsidera ang mutual fund. There is a professional manager, yung sinabi ko fund management company, mga eksperto who eat, sleep, drink, investments. Sila yung eksperto. Low capital requirement, 5,000 pesos. Pwede kayong mag-umpisa na magpalago sa mutual fund. Diversified, ibig sabihin yung 5,000 nyo dahil nakabaka sa billion-billion, yung billion-billion, iba't ibang stocks ang binili, kung equity fund siya, iba't ibang klaseng government securities ang pinasok, at iba't ibang kumpanya ang pinautang. Hati-hati yung pera mo. Hindi ka nagbabase sa iisa lang. Liquidity, kailangan mo yung pera, after 7 days, mababalik sa'yo kapag ikaw lumabas na o binenta mo na yung pagmamay-ari mo sa mutual fund. Safety, binabantayan ng SEC, meron silang sariling organisasyon, PIFA, that oversees, guards and guides lahat ng mutual funds. At dahil dito, optimized ang return. 2 ang gusto kong bigyan pansin nyo. Yung safety, dahil high risk siya, it doesn't mean walang safety o peligroso na o matatalo na lagi ang pera. Ang mutual funds ay maaaring isalarawan na salitang common funds or collective investing. Ang pondong natitipon ay ang common denominator ng mga investor. Kaya kung papasukin mo ang mutual funds, ang binibili mo talaga ay ang halaga ng mga shares mo sa common funds. Pero paano nga ba malalaman kung magkanong halaga ang nadagdag sa pera mo? Napakasimple lang ho, hindi ho komplikado
computein ang mutual fund. Yung araw na pumasok ka, merong net asset value. Yung net asset value, yan ang buying and selling price nung araw na iyon. Kung yung pinasok mo yung minimum lang, 5,000 pesos, 5,000 divided by yung NAV, ito yung number of shares na mabibili mo, Isay. Pag mamay-ari mo yon, parang square meters yon ng lupa. Ikaw, familiar ka sa lupa-lupa. Meron kang 421 square meters. Pwede mong ibenta yung kalahati, konti, o buo. Diba? Kasi ikaw na may-ari nun. Palagay natin, lumipas ang 5 taon, binenta mo lahat. Pagkatapos ng 5 taon, 2014 na, yung presyo ng bilihan ng lupa or sa mutual fund, net asset value, 35.49 na. So kung binenta mo lahat, in the same na pagmamay-ari, binenta mo lahat, uulitin ko, pwede mong benta kalahati lang. Pwede mong benta isa lang kung gusto mo. Okay? Pero binenta mo lahat para makita natin yung kung ano ang epekto, ang pera mo 14,970. Paano yon? 421 shares times your NAV. Ito ang sagot. Magkano nilabas mong pera? 5,000. Kung ko-compute natin sa porsyento yan, nagka-24.5% compounded a year ka. Ha? Mataas ng konti doon sa 1% time deposit na kinikita nyo. Ha? So, mutual funds, walang kaduda-duda. Isang instrument. Kami sa Colayco Foundation, si Gita Gopala na nakakasama nyo, taon at regular namin binabantayan, pinag-aaralan ng mutual funds. It need not take you 1 year, 3 years, 5 years before you get into a mutual fund. Get into it now. I somehow learned, sound like an expert of mutual funds because I'm into it. Kaya after the 5 things, yung sinabi ko sa inyo, to do, yung to do. Ano yung to do na 5? Follow your money, bare bones budget, know your debt, know your asset, PTT, panghuli, hindi ko sinamang number 6, get into a mutual fund para matuto at ma-experience nyo na agad. In summary, those 5 items, get into a mutual fund. Gaya ng UITF or Unit Investment Trust Fund ng mga bangko, walang pinapangakong future returns of fixed income ang isang mutual fund. Tip lang mga kaibigan, huwag mong kukunin ang pera mo sa loob ng 5 taon. Bigyan mo lamang ito ng panahon kahit na bumaba man o tumaas ang net asset value per share or NAVPS. Panalo ka pa rin at kikita ka mula rito. Napakadaling mag-invest sa mutual funds. It only takes 5,000 pesos to start investing. Pagkatapos nito, kung gusto mo pang magdagdag ng investment, 1,000 piso na lang kada lagak ang kakailanganin mo. And you don't have to worry about your money. Iwan mo na lang sa mga eksperto ang direktang pag-i-invest sa mutual funds. Sila ay sanay sa pagpili ng tamang investment na mataas ang kalidad. And of course, I'd like to close it with, again, a reminder of our C's in life. And of course, the most important C of them all. From our church to our Christ, those C's are very, very important. Well, mutual funds are what you call collective investment schemes. What are collective investment schemes then? It's when people pool their money together and then they give it to a fund manager. The fund manager then invests that money in the various areas of the capital markets. Well, the advantage of investing is that you have the prospect of returns when you want your money back. Putting it in a mutual fund, you are giving it to a mutual fund is normally managed by a professional fund manager. If you invest, rather than you doing it yourself, let's say, for example, you're a doctor, you're a lawyer, your expertise may not be in the area of investment management. The big advantage of a mutual fund is the minimum investment is 5,000. The main guideline about investing, okay, is to have a investment perspective. If you are so willing to part with your cash over a long period of time, it would be good to always do it regularly.
Na-realize ko na yung mutual fund, ideal siya sa mga taong gustong mag-invest na hindi pa nila naiintindihan masyado yung galaw ng market. Parang nagkaroon ako ng sense of urgency para pondohan kagad yung 5,000 na minimum na pwede mong ilagak sa mutual fund. Makakagawa ka pala ng isang bagay na napakalaki sa pangangapital, maliit na halaga ng pangangapital na makakagawa ka ng napakalaking profit. Kahit konti, may knowledge ka na ang mutual fund pala pwede kahit sa pangkaraniwang tao. Masabi ko hindi ako ganun ka-knowledgeable talaga sa galaw ng securities, ganyan, ng stock market. So, mas nainganyo ako na dun mag-save kasi at least alam kong dun mag-invest kasi alam kong merong gagalaw ng pera ko ng maayos. Siyempre naman. Pero siyempre, mag-uumpisa ako sa maliit muna. Lahat naman ng nag-umpisa sa mababa. Gusto ko talaga yung willingness nandoon. Ang problema, yung pagkukuhaan ng fund. Kasi, di ba, marami kang obligasyon. Sayang naman kung hindi mo matutuloy-tuloy. Pero yung potential niya maganda. Interesado talaga. More discussions on investing when we come back. Diyan lamang po kayo mga kaibigan. Piso mo, palaguin mo. Piso mo, palaguin mo. You're still watching Pisobilities. After the mutual fund session with our financial coach Armand Benko, dalawa sa ating wealth partners ang nagbukas na ng kanilang mutual fund account. And to give you an advice for today's episode, just remember the do's and don'ts in mutual fund investing. Kapag kayo ay meron na mutual fund account, nakapag-invest na kayo, number one advice ko sa inyo, huwag kayong magmamadali. Make sure you give time for your investment to grow. At least 5 years. Hindi naman ibig sabihin kung magka-emergency, hindi nyo magagamit yan. Remember, mutual funds very liquid. You can easily withdraw. And the longer time you have it invested, you keep your money invested, the lower the risk, the higher the return. Kaya panahon ang pinakamalakas na kakampi natin pag tayo nagpapalago, lalo na sa mutual funds. Remember, yung pera natin nakabaka sa bilyon-bilyong pera ng ibang investor. Kaya ang lakas ng pera mo. Ang kailangan mo lang, yung lakas pa ng panahon para lumago yan ng consistently. Hindi yung akit baba, pero tuloy-tuloy naman ang taas. 5 years, at least, handa kayong iwan ang inyong pera sa mutual funds. Kung ikaw naman ay magbubukas pa lamang ng account, what you must do is simple. Kagaya na sinabi natin sa stock investing, I assume meron na kayong goal. Alam nyo kung saan nyo gagamitin yung pera nyo, magkano, kailan, at for what purpose. Una-unang gawin nyo, mag-research kayo sa mga iba-ibang mutual fund companies. Sino ang fund manager nila, ano ang track record nila, ano yung filosofiya ng kanilang pondo. Is that how do they manage the funds? Are they high risk? Talagang malakas ang loob, high risk, high growth? O sila ba yung medyo moderate pero well-managed yung account na gusto nila, modest return, low risk? Pag-aaralan yan, bawat mutual fund, meron ho yung tinatawag na information memorandum or better still, kung ako kayo, puntahan niyo yung opisina, kung meron kayong panahon, let the people that explain to you ano yung filosofiya nila na pagpalago ng pera. And of course, intindihin nyo rin yung sarili nyo. Ano ba ang profile mo as an investor? As an investor, ano ka ba? Ano ang gusto mo dito? Ikaw ba ayaw mong masyadong malikot ang presyo? Are you willing to gamble na mataas ang return pero maaaring mataas din ang risk? So lahat yan very personal. At depende yan sa purpose nyo sa pag-invest sa fund. So you choose the right mutual fund for you by being comfortable with the philosophy of the fund manager at yung experience ng fund manager. And as much as possible, decide what kinds of mutual fund you need to invest. Madami hong klase yan, sabi na sa inyo. Maintain a equity fund, maintain a fixed income fund para
If you invest in those two, para ka nang may balance fund. Kung kulang naman ang pera mo, just stick to a balance fund. So, avoid sticking to isa lang klaseng fund ang papasukan nyo. But remember, very personal yan at depende rin sa purpose nyo for investing. But in all cases, keep your money invested for a long time. At least 5 years. Yan ho ang ating mga tips for the day at yan naman ang in-advise sa inyo ng inyong financial coach na si Armand Benko and all the others who've talked about mutual funds. Mutual funds is the best investment for most of us. Kasi maliit na pera, nakabakas, very powerful yung buong pondo, yung 5,000 pesos mo, kasing lakas ng 5 billion ng fund o 1 billion peso fund dahil nakabakas tayo. And it's for everyone na na gusto mag-save and invest regularly. Just remember, keep your purpose clear to you, invest long-term, choose the right mutual funds, and always do not withdraw for the sake of investment, for the sake of withdrawing. Huwag natin kalimutan, time is our best ally. That's all for now. Samahan niyo kami muli sa susunod na edisyon ng Pisobilities Reality TV, ang inyong gabay sa buhay pinansyal. Ako po si Francisco Colayco na nagsasabing ang pisong pinaghirapan mo, palaguin mo